Hello everyone and welcome to my vlog. For today's vlog, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng aking nabiling... Charan! It's a big camera product. And of course, nakita nyo na yung clue. It's a camera mga guys. It's an Instax mini camera. 11, okay? Instax Mini 11 camera. So, wag na nating pahabain pa. Halina't samahan nyo ako sa pag-unbox ng camera na to. Okay? So, ayan siya. Bali mga guys. Ito yung cute na box ng ating Instax Mini 11 camera. So, yung brand niya ay Fujifilm. Right? Nakita niyo yan. So, yan yung kulay niya. Okay, yung features niya, one-touch selfie mode, brighter images, with automatic exposure, custom shutter accessories. Ayan. At dito sa likod, nilalagay ang film ng ating camera. Okay, so nakita nyo dito, nakalagay, this package contains instant camera or Instax Mini 11 hand strap. Kita nyo ba guys? Ayan, hand strap, shutter accessory set, AA batteries, at saka instruction manual. So, only use, nakalagay na note dito, only use Fujifilm Instax Mini Instant Film. Dapat. Same brand lang dapat. So, let's open it mga guys. So, ang unang tatambad ay itong batteries. Actually mga guys, na-unbox na kasi ito ng staff doon. Kasi kailangan niyang i-test. Kaya, huwag kayong mag-alala. Ipapakita ko pa rin sa inyo. So, meron siyang free batteries. Hindi siya rechargeable ha. Ordinary batteries lang ito mga guys. And ito yung kanyang manual. Okay, kita niyo yan. Sa iba't ibang lingwahe. Ganyan siya bali. Okay, ganyan yung instruction sa paglagay ng kanyang film. Ayan, merong instructions dito kung paano mo ilalagay. Ito ang kanyang manual. Okay, so hindi ko na masyado ipapakita sa inyo yung detalye ng manual niya. Bumili na lang kayo. Joke. I mean, try nyo i-check out dun sa mga websites or sa website ng Fujifilm mismo. Baka merong ganito din doon. And eto pa. Ano to? Kung paano gamitin yung shutter. Paano ilagay yung shutter accessories. Kasi meron siyang free accessories. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Merong dalawa eh. Ayan o. Tapos ilalagay mo yan dito. So, susundin natin yung instruction kung paano yun ilagay. And another one. Ang kanyang warranty card mga guys. So since nakapasa tayo, nakalagay doon na meron siyang 6 months warranty. Yun yung sabi ng babae. Bali kinuha lang niya yung cellphone number ko tsaka name and address. And eto na siya mga guys. Are you ready? Kunin na natin sa kanyang box. So, my very cute Instax Mini 11 camera. Ayan.
Okay, yan yung mga detalye niya mga guys. Ito yung kanyang selfie mirror. Okay, dito ka titingin kung gusto mong mag-selfie. Ito ang kanyang shutter. Okay, yan yung pipindutin mo. Ito yung kanyang lens. Ito kanyang flash. Ito, hindi ko alam. Ano ba to? Hindi ko pa kasi nababasa talaga yung manual niya guys. Basahin natin mamaya. Dito pwede mong lagyan ng ganito ba? Kung gusto mo siyang, ano, yung strap, lagay ng strap. Kung gusto mong, ano lang siya, sa kamay lang, or, i-ano mo sa leeg mo. Yan. So, ito yung sinasabi ko kanina. Dito, nilalagay sa likod ang kanyang film. Okay? So, bali mura kami sa film kasi nakabili kami ng buy one take one na film for only 310 baht. So, ganito yung example ng kanyang film mga guys. Dapat daw, Fujifilm lang yung gagamitin din. So, 10 sheets siya sa loob. Hindi ko pwedeng buksan kasi baka mag-expire. Ayan. So, bali, meron na to dito sa loob, guys. Tsaka malalaman mo kung ilang film na lang yung, ano niya, yung available dito. Kaya niyan, 8 na lang kasi gumamit na ako ng dalawa. Nag-try ako ng dalawa. So, ito ang kanyang lente, kanyang lens. Okay. Dito, nilalagay ang battery sa side. Ito naman sa likod. Mga detalye lang. Made in Thailand. Nakalagay. Mamaya, papakita ko sa inyo kung magkano lang yung nabili namin ito. Okay, so kapag buksan mo siya, dito ka pipindot. Ganyan. Ayan. So kapag ganyan yung pindot mo, meaning naka-selfie mode siya. Okay? Kung gusto mong gamitin yung lente dito, yung lens, so, wag mo siyang i-selfie mode. Ganyan lang. Okay? Tapos, i-click mo dito. Siyempre, hindi natin i-click kasi sayang yung film, guys. Ang mahal-mahal, di ba? Nag-sale nga yan eh. So, kapag gusto mo talagang selfie mode, di ba ganyan kapag hindi selfie mode? Pag selfie mode, i-click mo pa, lalabas yung may pangalang selfie mode. Okay? Tapos, again, dito ka titingin. Diyan sa mirror. Tapos, click mo lang dito sa shutter. That's so simple. Tapos, kapag na-click mo yan, lalabas dito ang kanyang film. And you have to do the tak-tak thing. You have to tak-tak it so that magkaroon ng kulay at feature or figure ang iyong film. Kaya yan. So, ganyan yung kakalabasan niya. Papakita ko sa inyo yung first picture namin ng kapatid ko. So, dito yan siya lalabas. Taga ko na itong pangarap eh. Tsaka ngayon lang namin nabili. Actually, hati kami dito ng kapatid ko. It's our camera, not really my camera. Hati kami kasi nag-sale lang siya guys. Hulaan nyo kung magkano. It's only Charan! 1,990. May discount siya na 300 baht. Bali, yung original price is 2,290. Tapos, nabili lang namin siya sa halagang 1,990. At bumili kami ng buy one take one na Instax mini film. Ganyan siya. Kaya, yung kabuuan ay 2,300. So, bali, 1,300 baht kami ng kapatid ko dito. Kasi parang impractical naman, di ba, na ako lang, tapos gamitin din naman yun. So, hati na lang kami. Yung usapan nga namin, kung sino yung bumili ng film, sa kanya muna to. Pag naubos na yun, tsaka sino ulit yung bibili, sa kanya naman to. Basta, ano lang, alagaan lang at, you know, you should take care of your camera. Like that. So, ganyan kapag, i-push back mo lang siya kapag gusto mo i-lock. Okay? So, dito yung battery. Ay, kahit pala pindutin natin yung shutter, hindi naman pala gagana kasi walang battery.
dito nilalagay yung battery. Tinanggal ko yung battery kasi hindi ko naman ginagamit. Sayang din, di ba? Pero kung gusto nyo talaga makita ko paano yung paglagay ng battery, sige. Ipapakita ko sa inyo. Ayan, yung positive, tsaka yung negative. Okay, like that. Ganyan lang kasimple. Tapos, takpan. Okay, ganyan guys. Okay, so yung next naman na ipapakita ko sa inyo ay etong kanyang shutter accessories. Ayan, wala na ibang laman. Ito na lang. So, lagyan na natin. Dahil natatakot ako na mag-waste yung ating film, so tanggalin na lang muna natin yung battery, no? Mahirap na. Mahal-mahal kaya. Imagine, 310, so parang mga nasa 55 baht. Tapos 10 pieces, parang nasa 15 baht or more yung isang film. Yung film talaga yung pamahal, guys. Kaya, tipid-tipid. Tsaka yung maganda dito, kasi nga, di ba, nade-develop na agad. Hindi mo na kailangan magpa-develop. Ganun din naman. Pag sa Pilipinas, 15 pesos din naman yung, yung isang picture. So, there are 2 buttons. Ito, meron siyang detail na nakita niyo ba yung detail? Ayun o, yung detail. Ito ba guys? Nakalagay Instax. May nakaukit yan. Instax. Okay? I don't know if you can see it. Basta. At saka, ito yung ikalawa. Ito yung bet ko kasi para siyang diamond. Purple diamond. So, ito yung ilalagay natin dito. Dito yan i-attach. Yan. So, kita niyo yan. Touch natin. Dito. Ayan. Of course, hindi siya ma-attach dahil wala pa siyang adhesive. So, lagyan natin ng adhesive. So, make sure mga guys na nadidikit talaga siya, ha? At make sure na walang battery para hindi masayang ang ating film. Okay, so ayan na siya mga guys. Diba ang cute? So, dito mo siya i-color. Okay, so that's it mga guys. Sana ay natuwa kayo or nagustuhan ninyo ang vlog na to. Please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you for watching everyone.